Thank you. Salamat. Ito tayo spot. Ha? May puno. Banda ron. Hindi na tayo dun sa gilid ng dagat. Dito sa likod. Oh, yan oh, dalawa oh. Okay na. Naset na yung ano, magluluto na tayo mga bro. Bali, nandito si tatay. Dito maghahapunan kaya kasama namin ngayon. Uwi din sila mga bro. Ay, uwi si tatay? Oo, uwi din sila. Pwede din dito na. Game mo ko, Gep. Bagawa ng pang ano mga bro. Para sa bangus, ihaw tayo. Ano, maganda ng setup. Naka-trailer tayo ngayon. Requested by one of our followers. Ganito yung setup namin mga bro. Medyo mahamog na. Si tatay. Dito kami ngayon sa Stanza. Yan, sa Lingayen. Napakalawak dito mga bro. Kape tayo mga bro. Sigang tayo ng isda mga bro. Hindi ko alam kung anong klaseng isda ito eh. Basta ang alam ko, kayang gumaling ng ano, nakakagaling ng gutom. Magdala ka ng interior mo para maplutan. Yun ang bagong rules natin bro. May resilva kasi yun ang Abala yun. yun ang kinakatakot ko talaga sa mga biyahe natin. Kaya talaga pag gano'n? Ay, sabi ko. Turuan mo nga magbaklas ng gulong tay. Oo, Kasi yung pagpapalambot natin ng gulong, ano rin yun eh, ma-prone ka din talaga sa punit ng interior doon. Sa iyo lahat ng papuri pagsamba Lord, Jesus name.
namin. Ito pa no, Himalayan salt to. Yung salt ng mga ano. Kuntik na yan lang. Kuntik na yan. Hindi. Kami ko yan malapor. Diba? Ito lang yung kanin. So, ayan. Marami yung ulam natin. Yan. Ibali-bali. Tuyo, may tuyo dun. Hindi kami nakapag set up dun sa gilid ng dagat kasi yun nga medyo masyadong mahangin at ayaw din namin ng medyo ganon kasi parang lalagkitin kami, although maganda naman dun mga bro kung walang ganitong spot sana meron naman, kaya dito na lang kami nag set up at first time ko din na nagamit yung camping trailer natin dun sa para dito sa Inmax. Yan, so nakakabit siya ngayon at ito yung pinaka first time mga bro. Yung dahilan kung bakit natin to binuo ay para sa camping. Yan, ang purpose niyan is for camping mga bro. Yan, nandito yung mga gamit natin. Yan, dito na ilagay kasi lahat ng pwede mong dalhin ay madadala. So napakaganda dito, tahimik at saka napakaluwang. Yan, dito rin nagpupunta yung mga turista every time na may bakasyon or holidays, dito nag-i-stay at nagka-camping mga bro. Dito sa malapit sa amin may guard or nagbabantay talaga dito sa lugar na to mga bro. I-advise kanila na dito kayo mag-camping sabi kaysa dun sa gilid ng dagat nga, for safety reason na rin siguro kasi hindi na rin nila mapuntan pag gabi. Limited yung roving nila, kaya dito nila ina-advise na mag-put up ng shelter o dito mag-camping mga bro. Yan, may katabi tayong parang fish pond dito mga bro, makikita nyo yan bukas. Yan, parang coffee shop na itong setup namin. Kape tayo. Yan, nandun si bro Eugene sa kabila. Umuwi si tatay kasi may isang upuan dito na siya dapat nakaupo dyan, kaso umuwi. Hindi daw siya makatulog pag sa mga ganito. At talagang wala kaming masisilungan, walang kakahuyan kasi sa lugar namin ngayon, kaya bukas maaga kaming mag-pack up para hindi kami maabutan ng mainit na sikat ng araw. Good morning. Ganito yung sitwasyon sa umaga. Yan, dito kami sa part ng may fish pond. Yan ang setup namin kagabi. Setup namin dito sa istansa. Kami lang yung nandito mga bro. Yan, kasama namin mga baka. Parang New Zealand.
New Zealand ng Lingayen. Kasi napakalawak dito talaga. Gaya ng sabi ko kagabi na maaga kami magliligpit kasi sa oras na ito ay medyo mataas na ang araw. After naming magkape ay magliligpit lang kami, tapos mamamalam na kami sa lugar na ito, mga bro. Maraming salamat sa inyong pagsuporta at panonood. Kung mabot kayo sa video na ito, maraming salamat. Hanggang sa muli nating pagkikita. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild.